guys, so this will be mud breakfast for entire 2020. Hopefully. Pero pag may goal ka, syempre, yun talaga. Ayan guys, so larga na sa gym. Kailangan magsipag. Salubungin ng New Year ng kasipagan. Ayan. Malayo pa rin yung gym ko. Nag-transfer na ako ng ng lugar ng work. So transfer din ako ng aking flat. Pero ang gym ko nandun pa rin sa malayo. Isang oras ang biyahe, pero yun talaga. Siyempre time management. Sayang naman yung pinahid ko doon na isang taon. Pero hopefully after 2 months lipat ako ulit sa malapit. Maganda rin ang gym dito, kaya nga lang siyempre medyo mas mahal, pero ganoon talaga. Isasama ko na sa lifestyle ko kasi talaga ako pag pag-gym at pag-workout. So okay naman, healthy lifestyle, diba? Kasi nga ang goal ko talaga is alam mo na, sabi nila, diba, life begins at 40. So this year 30 na ako, mag-37 na ako. So tatlong taon na lang. Kaya kailangan i-maintain yung kalusugan, napaka-importante yun. Maganda siyempre, maganda mag-invest sa sarili, di ba? Lalo sa health. Yung pinaka-importante talaga. Kesa naman gugulin mo yung pinaghirapan mo or yung pera mo sa pagpapagamot, alam mo, di gagawin mo lang sa sarili mo. Kesa naman sa puro gadgets lang. Di ba? Siyempre, number 1 pamilya, yung obligasyon sa pamilya, di ba? Pero number 1 pa rin yung ingatan ng sarili kasi yun talaga, para maingatan mo rin sila, ingatan mo na sarili mo at yung mananaman sa'yo. Okay, see you later guys. Guys, so ito na isang Farwaniya. Wait, commercial area to. Ito yung gym ko, tas kada that I realize should've let you go. Ayan guys, so 2 linggo rin yata. O tao, may 2 linggo na ako din nakapag-workout. So, ganoon talaga. So, maganda tayo mag-full body workout. Actually, isang warm-up lang ng para sa legs lang. Napaka-importante kasi ng compound exercise. Ito lang yung legs. So, mag-squat lang ako saglit. Mga 2 set lang. Tapos mag-aan. Ayan guys, so squat muna. After that, squat.
guys, so ano kasi naman. Siyempre ganoon talaga kapag babalik ka sa gym. Siyempre mag-aalam mo dahil ano, saka nakakahina rin talaga. Pero mo, si 70 kilo na ako sa bench press at saka sa incline. Pero di mo, babalik ako sa 10 kilo. 10 kilo lang muna uli dahil ano, mahirap na. Kasi actually hindi ko kaya talaga. So umpisa. Tsaka ano lang naman, pina-warm up ulit natin yung ating ano. Yun, ganun talaga. So kailangan talaga consistent talaga sa ating mga incline bench press. Guys, so after 2 minutes, baka tuloy ito. Isa pang maganda sa chest to. Magandang pampalaki ng chest talaga ito. Pala sa pag-exercise within 1 hour. Kasi yung lakas natin is hanggang 1 hour lang. Tsaka pag sumobra ka doon, imbes mag-gain ka ng muscle, pwedeng mag-lose ka na ng muscle. So yung kailangan talaga is 1 hour lang talaga. Okay? Para anabolic exercise, hindi catabolic. Ayan guys, so tapos na tayo sa chest at saka sa legs. So next is back naman, back. So tingnan natin kung ano. Pag isa lang ako mag-pull up muna ako. Actually ang pull up mahirap yan. Lalo na pagka kasi ang binubuhat mo yung buong katawan mo eh. So basically mahina pa nga, di ba? Mahina. So mag-pull up muna isang beses, try natin sabay tayo machine na nalimutan ko na, basta parang pull up na machine din. Yan, naalala ko na. So, pull up, isang set lang. Tapos, dalawang set naman ng lat pull down machine. Okay? At mag-shoulder na lang ako, shoulder tapos bicep, at tricep, tapos abs. So meron na lang akong 15 minutes, mag-isang oras na. So kailangan
guys, so ayan, nakaraos na sa upper body workout. Tinalwan lang natin ng ng legs. So yun talaga pag napatigil ka, siyempre na ang hina talaga. So back to zero again. Kaya maganda, dire-dire talaga ako. Consistent talaga kung gusto mong maganda. So ngayon 2020, sana yun, maging consistent ako. Actually kasi hirap sa trabaho kasi, pero basta focus na sa goal talaga, no? At sa inyo dyan, sana okay kayo. Ayan, thank you for watching, guys. See you next one. Shout out, baby. Ito tayo sa